Hello mga Inyens, mga Inyens, no, update tayo sa MRT7, no, from North EDSA to San Jose del Monte, Bulacan, o San Jose del Monte, Bulacan to North EDSA. Ito mga Inyens, so traffic grabe sa dito sa may ginagawang MRT7 dito sa may North Caloocan. Happy Sunday morning everyone, no? Happy Sunday morning. Ano yan sa traffic dito? Ayan, makikita nyo naman, no, ginagawang MRT7. Pakita sa inyo mga Inyens yung update. Ayan. Ayan, traffic dito mga Inyens, grabe traffic, kabilaan traffic. Ayan, no? Ayan, papunta na ito sa San Jose del Monte, Bulacan yan, yung diretso doon. Ayan. Ayan mga Inyens, so ito yung ginagawang MRT yan, kaya traffic dito. Ayan. Update sa MRT7, ganito pa rin ang traffic. Ayan, dito sa may North Caloocan. Ayan, poste siguro yan, yung ano yan, mga poste. Ayan, may mga poste rin nakatayo doon sa dulo. May mga poste na rin. Ayan mga yan, so doon sa dulo may mga poste na rin nakatayo. Kabila yung traffic mga kahit ano man linggo, grabing traffic dito kasi yun nga, yung MRT7, yung ginagawa yung MRT7. Likuran ko mga Inyens, yung sa likuran ko yun yung papuntang San Jose del Monte, Bulacan, yung sa likuran ko. Ayan, ayan o, ayan. Ayan o. Mga poste na doon nakatayo, ayan o. Ayan. Ito San Jose del Monte, Bulacan niya ngayon yan. Tapos dito. So yun mga Inyens, happy Sunday morning mga Inyens, belated Sunday everyone. Ito yung MRT7 update. Okay mga Inyens, salamat sa panonood. God bless everyone, more power, keep safe, sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Inyens.